Hello, beauties! Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. Kung gusto nyong ma-achieve ang everyday makeup look na ito, just keep on watching. Hello again, beauties! So let's start! Okay, so dapat walang nakaharang na hair sa inyong pagkakat. Kaya kung kayo na kahit anong hairband dyan. Yan, ganyan. Ganyan. Okay, so paggamit tayo na sunscreen lang gagamitin natin from Belo. Belo Tinted Sunscreen. Parang wala nang Belo, baka naman. Okay, ayan, lagay na tayo. O pala, maglagay na ako. So, ang gagamitin nyo lang, daliri nyo kasi pag nag-sponge pa kayo, mauubos mo product nyo. Kasi sisip-sipin lang nung sponge yung inyong product. Hindi din naman ganong kamura ang Belo Tinted Sunscreen para aksayahin natin. Ayan, lagay niyo po lahat. Napagamitayin niyo ito nito. Diba? Sunscreen lang yan. Sunscreen pa lang yan, girls. Kapupuyat yan. Kaya huwag na kayong magpupuyat. Okay, blend. Blend nyo ha. Makalimutan i-blend. So, dapat naka-blend yun. Blend dapat. Diba? Dapat wala akong makikita dyan mga pupuyat. Okay. So, makakalimutan yung leeg. Diba? May leeg time lang. Makalimutan yung leeg nyo. Kasi mamaya nakalutang yung mukha nyo. Yeah. Pag ganyan na, hindi daw lumawlaw. Ay, ganyan. Yan, okay na. Okay, next, powder. So, I will be using powder foundation. So, ito ulit yung gagamitin ko. Na tayong brush. Brush. Blend. Ganyan lang. Mga dash. Ito yung leeg ulit. Nakakalimutan natin yung leeg. Hindi pwede ito. Sama na din natin ito. Kasi siya. Okay, more. Okay, next ay ang ating pilay. Huwag mong kakalimutan ng pilay. Push mo na natin. Yan. Alam niyo ba guys kung ano yung kakapal ng kilay ko? Ilagay lang kayo ng castor oil. Yun na nagpakapal ng kilay ko. Hindi naman talaga ganito kapal ang kilay ko. Tingnan nyo, nabuo na siya. Dati hindi yan ganyan. Panag-panag yan dito. Okay, parang tayo mirror. Hindi pala ako nakapag-out. Never mind. Sundan lang natin ang linya. Diba? Okay na siya. Magkakilay ka na. Ito na yung practice lang kayo syempre kapag gusto nyo rin matuto mag-make up, practice lang yan kasi ako practice lang. And then, blend natin siya.
Ginamit ko nga pala ay Careline Best Brow Liner. Ayan. Ito po natin ginagamit. Blend nyo guys, ha? Pwede hindi nyo i-blend. Okay. Ito ng kilay ko. Tumapal talaga siya. Pero bumbog na yan. Next is okay, so curl natin ang ating eyelash. Gamit ang eyelash curler. Yes, ayan. Alam niyo girls, nilagyan ko din ng castor oil itong aking pilik mata. Humaba siya. Sinagawa ko lang talaga. Pero ngayon hindi na ako nakakapaglagay kasi naubos na siya. Naka-expired na yun. Bawal na yung gamitin. Diba oh? Humaba yung pilik mata ko. Aray. Sabi, nakakaiyak. Okay. Ayan. Tapos na talaga. Okay, so ayun. Wow! Next is mascara. So, tingnan nyo naman ang itsura ng mascara natin. Nakadugit na yun. So, Maybelline Total Temptation. Waterproof. Ayan. Waterproof daw siya, girl. Okay, lagay na tayo. Diba? Girl, oh, haba na ng pilik ko. Ilang tayo? Yun. Diba? Nabuhay ang ating mata. Diba? Ang ganda. Next, lower lash line. Lower lashes naman. Di ba bigla ako nagkaroon ng lower lash? See? Cute na ng mata natin. Kung nagkaroon ng mascara. Okay, next. So, gamit tayo ng Careline Berries. So, ito. Better than basic. So, gagawin natin ngayon ay drunk blush. Okay, so, kukuha muna tayo. Ayan, paano ko tayo? Parang guys. Blend natin. Blend. Blend lang yun. Pag napakamedi, lagyan nyo ng powder. Yan, ganyan. Lagyan natin dito yung berry. Dito. Pero. Diba? Everyday makeup look. Para sa mga beginners na gustong matutong mag-makeup. So, yan, ating everyday makeup look.
Blend natin. Blend, blend, blend. Yan. Okay, next. So, ito na lang ulit ang gamitin natin. Para itong product ang talaga yung gamit. And, sa gitna na. Diba? Yan, ganyan lang. Everyday makeup look. Fresh, ano lang, ganyan. Okay, so ipa-finalize ko lang itong acne look and I will be beauty. So, ito na ang ating final look. Okay.